Hold up. Hold up. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Sweet Wazon ng Rampa nila. January 1 ngayon guys, kaya nandito kami ngayon sa Laroca para mag-swimming. Ayan. Public resort lang to siya guys, pero napakaganda rito kasi maaliwalas ang panahon ngayon. Kaya ang ganda, may mga puno siya. Ayan, hot spring to guys. Kaya tingnan natin ang loob. Itutour ko kayo guys para pag gusto nyo maghanap ng resort, pwede kayong pumunta dito sa Laroca. Ilang beses na rin kami dito, balisukin na kami dito guys. Kasi ang ganda ng place talaga at saka ang ganda maligo kasi mainit ang tubig. Ayan, tamang-tama sa panahon ngayon na tiglamig. Ayan, taglamig pala guys. Ayan, come on guys. Laroca, La Trinidad Resort. Ayan guys, yung entrance. Madami siyang halaman, marami siyang mga puno. Ayan, ang ganda. Maliwalas guys. Kaya tara na! Ayan, thank you nga pala dito sa staff ng La Trinidad, Laroca Resort at napakabait. Ayan. Ang ganda ng aming cottage guys. Ayan, talaga nag-enjoy talaga kami sa aming cottage ngayon. Mali naman kayo ang Rampa ang ginagawa ito. Come on guys! Ayan, dito pa lang guys sa baka. Nandun ngayon ang swimming pool. For 20 packs. Malaki na siya guys. 20 packs siya. So, kaya maluwag na para sa amin. Kasi mga bata naman namin kasama. Ayan. Ayan. Meron rin siyang tulugan guys. Kaya sulit din naman ang binayad namin 3,000. Kasama na yung entrance fee. Yung cottage fee. Lahat guys package na kaya. Sulit na siya guys. Ayan. Stand by guys. Kasi ayan, nag-tiktok. Mamaya tayo. Mga guys, pupunta na kami sa aming resort, sa aming shade A na table. Ayan. Ito yung entrance pa lang to guys ng Laroca. Guys, ito tayo sa sa pool. Ito guys. Hindi siya pwede na hindi ka naka-reserve kasi kailangan kontrolado pa rin pagpasok ng tao. Hindi pwedeng siksikan kasi protocol pa rin. Kailangan safe pa rin ang pag-swimming dito para iwas na rin sa hawa-hawa ng virus. Ayan yung swimming pool para sa mga bata. Ayan, ito naman yung para sa adult. Ayan. Ayan, shoutout kay ate, taga-Laroca siya. Ayan. Sa YouTube channel ko po siya. Ano po ma'am? Anong channel? Rampadorang ina. Ay, sige po. Ito yung guys, HOTSPRING siya. Ayan, ilang beses na rin ako nakapunta rito kasi gusto ko rito gawa nga ng meron siyang fountain. Ayan o, yung parang slide, yung tubig na yan, init. Mamaya ibabad ko dyan ang aking likod kasi alam nyo na. Marami na mga lamig-lamig sa likod. Ayan. So mamaya, pupunta kami dyan. Ayan. Meron pa yung doon siya guys. So mamaya punta tayo doon. Mamaya maliligo na Rampadora sa puno na Laroca Resort sa Los Baños, Laguna. Ito guys, meron din siyang higaan. Ayan, kung gusto magpahinga, meron siyang higaan dito. Ang ganda, diba? Sulit naman ng 3,000 pesos guys. Kasi meron naman siyang higaan. Ayan, ang lawak. Ayan, for good for 20 packs. Meron na rin siyang ihawan. Siguro, nandito yung yung table para sa mga gamit. Sulit naman siya guys. Nag-enjoy talaga ako kaya kung gusto niya nang makamura dito sa Laguna Resort, day tour lang siya guys ha. Pwede na to kasi 3,000.
good for 20 persons na. Kasi kung private guys, pag itong panahon, 7,000. Eh, maliligo ka lang naman. So, pwede na to siya guys, di ba? Enjoy na. Kontrolado naman ang mga tao dito sa pumapasok.